Hey guys, I'm happy that you are here. My name is Betchoy and I am your plantito from Indanao. Tara at samahan niya ako sa aking plant journey. those who are new to this channel and especially sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, kindly click on our subscribe button and click on the bell notification as well para maging updated kayo sa ating mga latest uploads. And also, please follow us on our other social media accounts so that's aside from our YouTube. We have a Facebook page and our page is Betchoy Vlog and meron din po tayong Instagram or IG. And our ID is But join underscore score vlog and let's talk about plants. So for our topic today guys, I'll be sharing with you some five common mistakes that can kill our aglonimas or yung ating mga aglonima or aglaus. So ano ba yung mga aglaus? Yan yung ating mga Chinese evergreens. So very uh, famous and very familiar tayo with this one guys kasi yung mga aglaus natin, yung shortcut natin na tawag ito, uh, marami itong available ngayon sa plant market. So date... Uh, meron tayong mga iba't ibang mga varieties, mga local ones, and even the imported ones na nakakapagbigay talaga ng kakaibang ganda at tingkad sa ating mga garden. So yung ating mga aglonimas guys, or yung ating uh, mga aglaus, belongs to the aroids din. So they are flowering plants. So they have a wide variety of different colors. May mga white combinations of white, greens, pink, red. Meron ka mga brown and so many other shades of green na color. So, although they come at a very affordable price, guys, it doesn't necessarily mean na ganun sila kakomo at ganun din sila kadaling alagaan. So, just like this one, yung ating aglonima na frozen and yung ating emerald na hybrid. So, both of them, nasa mga affordable price range na sila. Uh, less than 1,000 pesos but they used to be very rare na mga aglonimas but right now medyo uncommon na lang kanilang categories. So let's start with the number one common mistakes with our aglonimas. Number one is yung paggamit ng maling soil mix and this is what I usually see guys. And minsan may nagtatanong din sa atin ng PPM kung ano ba yung tamang soil mix ng ating aglonimas. So ito yung unang sasabihin ko muna guys. Ano ba yung maling soil mix para tatatak doon sa ating isipan? Ang paggamit ng cocopeat based, yung sobrang cocopeat based doon sa ating medium. So, papakita ko po sa inyo guys, uh, majority of the component of our agloniman na medium ay walang iba kundi rice hull or ipa. So ito very affordable and very common naman ang ipa dito sa atin sa Pilipinas. So madali na talaga maghanap ng material na ito. So pag usapan natin bakit ba nakakasira yung paggamit ng uh, cocopeat base na medium para sa ating aglonimas. Actually guys, si cocopeat sobra siya mag-absorb ng water or yung ating moisture and then it tends to like give a problem sa ating plant na magkukos ito ng root rotting kasi nga sobrang basa, especially kapag tag-ulan na season. So talagang mamimintain yung pagkabasa niya dun sa medium. So mangyayari, mararat, posibleng marat yung ating ugat dun sa ilalim dun sa ating soil. So that is the reason why we are using more or less uh, majority of the component ay rice kasi si rice hindi siya gaano mag-absorb ng water doon sa ating medium. So, mangyayari lang parang moisture lang yung i-absorb ia niya and then yung excess moisture, i-release na yan or ipapa-evaporate later on. But I'm not saying naman guys na huwag tayong gumamit ng kokopit doon sa ating medium. We just have to make it at a certain level lang yun lang yung pwede lang talaga natin i-add doon. Kasi naman si kokopit, it's still very important doon sa ating component kasi nga si coco nag-absorb ito ng moisture so yung moisture needed ng ating plant for growth or yung development niya. Yun nga lang, dapat i lang natin kung anong percentage lang yung pwede natin gamitin. So ano ba yung ideal medium component natin? Ito yung ginagamit ko guys, um, this is actually composed of 80% of rice hull, 10% vermicast and the remaining 10% is our coco So now we can proceed to our second common mistake na ginagawa natin na ikakasama ng ating mga aglonimas ay yan ang pag-overexpose sa sunlight. So ito guys, for illustrative purposes lang natin, papakita natin ito na ito, kitang-kita -kita natin guys na na-expose talaga ito to the point na almost nagsa-sunburn na ito. So ano ba yung mga um, dapat natin bantayan or yung mga signs if in case na na-overexpose -over sila sa sun? Number one, yung pag-fade ng kanilang color. So, this one, this is our uh, black moonlight. So, supposedly, ganito yung kanyang color, yung medyo dark green with some traces of pink, especially dito sa may likuran na portion. And then, kapag na overexpose sila sa sunlight, ito yung mangyayari, parang na-fade yung kanyang color. So, for these two leaves natin, makikita natin kung ano yung kanyang result. So, ano ba yung uh, ideal din natin ito? Of course, guys, itong mga aroids natin, at itong mga ornamental plants. It's very important then, especially dito sa Pilipinas, na magkaroon tayo or gumamit tayo ng garden net. Ito, this is in my garden, we are using 70% shade ng ating garden net para ma-filter yung sun. Um, I've seen some other collectors na, I don't know, maybe intentional or sinasadya talaga na ibibilad sila sa direct sunlight. So, I don't know what's the rationale about this one. Pero kung sa akin kasi medyo, depende din siguro kapag sanay na yung halaman. Pero most of these plants, especially itong mga ganito, um I think mga imported ones ito. If I'm not mistaken, ah, mga imported ones ito na type of mga aglonimas. So, they still are very sensitive na type ng mga aroids. So, ano ba yung ideal na pwesto ng ating mga aglonimas? It should be placed in a bright and shaded na area. So, pwede namang uh, meron siyang direct exposure sa sunlight. Pero filtered sunlight lang po. So, one trivia din pala guys sa ating mga aglao is that mahilig din sila sa medyo malalamig na lugar or yung location kung saan sila natin ilalagay. And also, yung mga aglonimas naman, actually, although medyo, uh, although mga variegated plants sila, may mga iba't ibang varieties na may mga iba't ibang color combination, so, parang hindi naman ata sila sobrang prone sa reversion. Um, so, more or less na ma-maintain talaga niya kung ano yung kanyang kulay in almost all leaves nila third common mistake naman natin para sa ating mga aglaos ay ang overwatering. So it's very familiar. I mean, we we're very familiar with this word, guys. Especially kapag plantito or plantita. Talagang madalas mo yung naririnig na reason kung bakit nasisira yung ating mga halaman. This is not just applicable to aglaos but almost all na mga plants, ng mga ornamental plants natin. Yung pag-overwater. So what do we mean to say ba by overwatering? So one good example is that although daily na umuulan or madalas umuulan sa ating lugar ay nagwo-water pa rin tayo ng ating mga plants. So, mangyayari niyan, sobrang sobra talaga yung moisture dun or tubig na naandun sa ating medium. Uh, especially kapag hindi pa well draining yung mixture na gamit natin, talagang masastock yun doon. And then, with the constant exposure to water or, more or moisture doon sa ating medium, posibleng magkaroon ng root rotting na mag-occur. So dito talaga guys, lalabas Um, kung gaano ka-importante yung paggamit natin ng proper soil mix which is what we have discussed on point number one natin dapat talaga well draining yung ating mixture kasi the moment na madalas na stuck yung water natin doon sa ating medium magkukos talaga yan ng root rotting later on so paano ba rin malalaman na nagsistart na mag-root rot or nasisira na yung ating plant of course number one is yung pagkita natin mismo medyo lupay-pay na siya and then upon checking the plant itself, yung pag-feel ng kanyang stem, tsaka yung mga daon na medyo malambot na siya, then that's a sign na nagsistart na talaga mag -root yung ating mga aglaus. Now, the fourth common mistake that we usually do to our aglonimas that can cause death to our aglaus, guys, ay the non-use of pesticides and fungicides. So, I uh, specifically mentioned yung dalawa guys sa pesticide and fungicide kasi magkaiba yung kanilang purpose. Um, usually for the pesticide I'm using yung medyo organic lang po natin na gamit. Meron man mga ready mix na mga neem oil na mga mixtures. So, ito kasi si neem oil, maganda na siyang gamitin. Marami ah uh, wide din yung kanyang application. Pwede siya pang-pesticide yung sa mga uh, spider mites, even sa mga higat or yung mga caterpillars pwedeng pwede niya rin niya 'yun ma-prevent. On the side naman sa ating paggamit ng fungicide, uh, usual na ginagamit po natin dito ay ang ating ditiin so marami namang mga available. And also for the pesticide natin na neem oil mixture, marami namang mga available sa mga online shops, Shopee, Lazada, and maybe in TikTok shop, meron na rin mga available na ganyan. So we just have to use them regularly, both uh, for the neem oil, once a week yung application natin, and then for the fungicide naman, which is the dithane then powder na mixture natin, we also apply it at least once a week. At sa ating mga aglonimas na mga collector dyan, and maybe you would agree with this one guys, yung ating mga aglaw, sobrang pest magnet talaga, especially yung mga higa at yung mga spider mites. I think makaka-relate talaga kayo nito guys. Um, surprise lang tayo na one, one morning, andun na nakikita na natin na meron ng kulang yung ating daan kasi nakain na ng hikad. And then also with the spider mites, very attracted talaga sila sa mga aglaus kasi yung aglaus natin sobrang malalambot na kanilang mga daan so madali talaga silang ma-infest. Now we are down to our fifth and last common mistakes that could kill our aglonima ay ang pag-overfeed or yung pag-overfertilize. So Again, maybe some of us guys makaka-relate ito na minsan parang hot na hot night or very excited tayo na mapabilis yung paglaki or pagdevelop ng ating mga plants to the point that we over fertilize kasi nga para mas maging mabilis akala natin na the more that we fertilize our plants magiging mabilis din yung pagdevelop nila but then again as the saying goes too much of something is bad for us So very ano talaga yan, it's very applicable din yan para dito sa ating mga plants. So it's not good that we usually apply yung ating fertilizer look, every week. That's a no-no for our plants guys. So ano ba yung ating palatandaan or signs na nag-over fertilize si tayo sa ating mga plants? Actually yung number one na makikita natin guys is yung tip na ating mga daon. Para siyang nagiging uh, mushy mushier, nagiging malambot siya, nagsistart yung magkukolor brown until eventually magdi-deteriorate na yan at magiging ganito. So, you can see here guys, sa point kung saan maganda pa yung dahon natin yan. Ganyan yung pagsistart niya para magiging mushy yung kanyang dahon. So, this is a clear sign of over-fertilizing ng ating mga aglaos. So, aside from this signs guys, there there is a far more worse na situation for this one. So, Number one is yung pagkakaroon na ng mga stem rotting or yung paglalambot ng ating stem. Yung talaga, it's also a sign na nag-over fertilize tayo sa ating mga plants. So ano ba yung pinaka-ideal na gawin natin or yung schedule ng pag-fertilize sa ating mga plants? First is yung by the time na nag-prepare tayo ng ating medium. So in my case, usually talaga yung ginagawa ko vermicast yung ginagamit ko ng mga fertilizer natin para sa ating mga plants. So, that's the preparation of the medium. And then later on, magta-top up na lang tayo 2 to 3 months after. And then, pwede na yung mga complete fertilizers natin yung ating gamitin. But then, for this size, siguro just a pinch lang yung i-add ia natin. Swak na yan para sa ating aglaw. So, that's it guys. That would end our video. And I hope na meron kayong natutunan sa ating pag-share ng mga common mistakes in taking care of our aglonimas. Once again, this is Betcha, your plantito from Mindanao happy planting.